Magandang hapon mga kapaps, mga kapasyon. Ayun, meron tayong tinotroubleshoot ngayong motor, no. Nandito ako ngayon sa bahay nila Neil, no. Ni Lods Neil, no. Yung motor niya is 1 week na hindi hindi na nag-start. No, nakatenga na lang. Kaya pinuntahan ko na. So, nung dinayagnos ko, no, isa dinayagnos ko kasi nga hard starting talaga, ayaw talaga mag-start. Chinek yung carburetor, nilinis na, wala pa rin. Nagpalit ng jettings, wala pa rin. So chinek yung mga wirings. Kaya ginawa ko tong video para please in case na ma-encounter nyo yung ganitong problema, please magkaroon na kayo ng idea. So yun nga, na tinroubleshoot ko talaga lahat ng wirings na pwedeng kukuha na ng supply ng kuryente papuntang spark plug, no. Ginawa natin. Yun nga, nakita ko na hindi nagsusupply ng kuryente, no, papuntang high tension wire, no, sa ignition coil, no. So sabi ko talagang dead na yung ignition coil, palitan na. So yun nga, habang inihintay ko si nila bumili ng pyesa na ignition coil pang JY6. So nag-video ko para please yun nga, marami kasing mga tips lang mga kapaps. Maraming kasing reason, maraming dahilan bakit na hard starting yung motor natin, no. Kung scooter, kadalasan, no, lalo na sa Passion, na kadalasan yan ay sa kill switch lumuluwag. Mas maganda mga paps, meron kayong test light, check niyo yung mga sakit. Pag may supply naman, next step kayo, check niyo kung may supply yung kill switch. Dapat kasi yung dalawang wire sa sakit ng kill switch ay may supply, no. Kaya mas maganda kung meron kayong test light para ma-DIY nyo rin mga kapasyon. So kasi itong mga basic na problema yan, yung mga kill switch. Sa carburetor naman, ayun nga, kadalasan naman yan pag marubi. So puro alikabok na, puro buwan na yan, puro dumi na. So advisable ko lang mga kapasyon, no. Mas maganda ito yung sa pinaka airbox nya, lagayan ng air filter, no. Nililinis nyo to kahit na once a month o once, basta kung kayo huwag niyo pababayaan, huwag niyo patatagalin kasi ang kalaban kasi ng carburetor yung dumi, no. Pag naipon yung maraming dumi sa loob ng carburetor, ayan na, nagkakaroon na tayo ng problema. Para kahit paano may iwasan yung mga ganung problema sa carburetor, ugaliin natin maglinis ng pinaka airbox nya, no, airbox nya. Lalo na yung papansinin nyo, may yan yung sa una kong video, ito yung mga nagtataka sa mga newbie, kakaroon ng langis. Ayan, katulad nya, no. Dumi. So nagkakaroon ng langis-langis. Ayan yung tinatawag na papunta dun sa sa air breather. Air breather hose galing sa makina. So galing sa makina. So may iwasan yung ganyan. Kaya nga dapat talaga naglilinis tayo kasi yan, pag nalagyan ng langis yan, pinaka airbox nyo, no, didikit yan yung mga alikabok hanggat sa ayan, may langis-langis, higupin nyo ng kasi pahigop yung hangin papunta sa higop ng carburetor, no, ng hangin sa labas. Tips lang mga kapasyon, no. So isa sa mga reason talaga na ang daming nagkakaproblema lalo sa umaga, no. Sa umaga normal yun na talagang hard starting, no. Common talaga yan sa carburetor pag malamig ang panahon. So, pag mainit na, napa-start nyo na, wala, dapat one click na yun, dapat mag-start, no. So ayan, dumating na si Pops Neil, no. Papalitan na natin ng ignition coil. Sana maganda yung nakuha niyang ignition coil, no, para one click na lang to. So ayan, ito yung sinasabi kong ignition coil, no. Ito kasi hindi natin alam kung kailan to bibigay, no. Hindi natin alam kung kailan bibigay ito. So kung mas maganda kung magpapalit kayo na heavy duty na pang matagalan, kasi pag mga mumurahin
Isang taon, swerte, isang taon, 1-6 months, sira na naman, palit ka na naman. Diba? So, ilang, magaling nyo maglinis ng ng air filter box para hindi magka-problema yan. Yung carburetor, tsaka dito, ayan, nakikita nyo, malinis na yan. Malinis na, yan. So, kakapit na namin yung ignition coil. Yan. Ilang mga paps, tips lang to para sa mga problema, laging hard starting. Marami kasing problema si Passion pagdating sa pag hard starting, Hindi lang si Passion, Karamihan niya, kalimitan niya sa mga carburetor talaga. Dahil pag habang tumatagal yung motor natin at di natin naaalagaan sa PMS o maintenance, yun, nag-hard starting na. So, alagaan yung mga motor nyo. So, huwag nyo sisisihin ng motor nyo, Nasa pag-aalaga ng motor yan para hindi tayo bigyan ng problema. May problema man, basic lang, madali natin. So, yan lang, tips lang mga kapaps, kill switch. Para malaman nyo talagang kill switch ang problema, gumamit kayo ng test light, May dalawang sasakit niya, isuksok nyo yung i-connect nyo yung ayan, nakikita nyo, ayan, test light, isuksok nyo yun, yung test light sa dalawang wire ng kill switch. So dapat may dalawang may supply yung parehas na wire. Pag isa lang may umilaw at wala yung isa, may problema tayo sa kill switch. Ilang, yun yung pinaka basic na pag-troubleshoot ng kill switch. So isa yan sa mga problema ni Passion sa kill switch. O ang pinaka major, carburetor, Madalas to carburetor pag hindi na narurumihan, Tapos ito, bago lang tong nangyari na to yung ignition coil. Kadalasan na encounter ko talaga sa carburetor, pero ito talagang ngayon lang to. Kaya, mga kapasyon, mga kapaps, mga loads, okay na yung motor ni Neil. Patayin ka ng 1 linggo, hard starting. Isa-isahin ko kung ano mga nagiging problema, chinek ko, bago ko mapagana tong motor niya. So, una, troubleshoot ko yung kill switch kung may supply, laging itong problema ni Passion, kill switch, So, kung may tester kayo, checkin nyo yung socket na yan sa loob. Check nyo yan. Yung kung nakikita nyo, pero kayo na lang mag-check, Dahil nasisilip naman siya, basta yan sa part na yan, sa loob, yung socket ng kill switch. Yung dalawang wire dyan, itetest nyo gamit ang test light, yung pinaka clip ng test light, ilalagay nyo sa ground. Pwede nyo ilagay dito sa disc brake, kachang ground, pwede nyo ilagay doon para matest nyo. Tapos tutusukin nyo yan. So yan, okay naman, test ko, okay naman yung kill switch nya. So yung carburetor, obvious naman talaga na napakadumi. Kaya advisable ko nga na maglinis ng airbox, yung pinaka air filter nya, maglinis kayo para at least hindi dumumi agad yung yung carburetor. So ang kalaban kasi ng carburetor yung mga alikabok. Kapag pumasok na kasi yun dun sa pinaka carburetor, yun na, nagkakaroon na tayong problema sa sa carburetor, So isa yan sa mga tips na dapat yung gawin, maglinis ng pinaka airbox ng air filter. Punas-punasan nyo lang, para hindi tayo magkakaproblema sa motor, Ang isa pang nakita ko dito problema, yung ignition coil, palyado na yung ignition coil nga. Through test light ginamit ko rin, yun, nalaman ko yung problema, walang lumalabas na kuryente. Yun, in-advise ko na bimili siya ng ignition coil para mapalitan ng bago. Yun nga, kinabit namin.
So yun, nag-start na. So yun, isa rin sa mga reason na nagiging problema yung napupunde yung spark plug. Meron dyan, may isa tayong tropa na 3 months lang na pundi yung spark plug niya. So nirescue ko siya, pinalitan ko lang spark plug. Isa yun sa mga bakit nagkakaroon tayo ng problema, no? Tsaka pag yung ating tsaka yung ginawa ko rin, nag-ano rin ako, nag-check din ako ng valve clearance, no? Chinek ko, hindi, wala na sa valve clearance tong ano niya, yung barbula niya, no? Chinek ko, naayos ko yung clearance para hindi rin siya hard starting, kasi pag wala na sa clearance yung barbula, isa rin sa mga nagiging problema yun, hard starting. So advice ko rin sa inyo, no, ang gamitin yung oil ay fully synthetic. Ayoko na magbagit ng brand, basta fully synthetic, no? Hindi naman ako kasi sponsor ng mga yan, no? So basta fully synthetic, recommended yan dito sa makina natin, GY6. Kasi pag fully synthetic din kasi yung ginamit nating langis, mas makakatipid tayo, kasi pwede tayong magpalit ng mag-change oil. Sa next change oil natin ay 3,000 o 2,500. So hindi tulad ng mga ordinary oil na every 1,000 kailangan natin magpalit. So ang kagandahan din ng fully synthetic, nakakaano rin siya, nakakatulong din siya para makatipid ka rin sa gas. Ayun ang kagandahan ng fully synthetic, kasi yun talaga yung recommended na oil ni GY6 Egen. So yun lang mga kapaps, no? Sana nakatulong ko sa inyo sa mga problema nyo sa motor nyo. Una, pag ayaw mag-start, checkin nyo yung fuse nyo, kung pumutok ba yung fuse, no? Pag ayaw mag-push start, checkin nyo yung terminal ng battery, baka lumuwag. Isa rin sa mga dahilan nyo bakit ayaw mag-start, kasi maluwag yung terminal ng baterya. So yun lang. Pero kadalimitan dyan, kill switch, no? Yun lang mga kapasyon, mga kapaps, no? Simpleng tips lang. Sana nakatulong ko sa inyo para sa na-encounter nyo itong problema, ganitong problema, ano nyo, maano nyo siya, ma-troubleshoot nyo, ma-DIY nyo, alam nyo na yung gagawin nyo. Okay, yun lang mga paps, bye bye, salamat sa panonood. Nag-adjust yung karamihan, kaya medyo tipid dito. Sabi malalang balita mo.